palangga! Kumusta kayong lahat? I hope okay lang kayong lahat. Be safe and mag-iingat kayo palagi kung asan man kayo, nabibiyahe man kayo, or basta mag-ingat kayo palagi. So ngayon, meron akong 5 parcels na aking i-unbox. So, tara, samahan niyo ako. So, umpisa tayo dito. Natin to. Sarap! Ano to? Ano to? Ito yung cute. Ito yung cute na gusto ko. Cute to eh. Tingnan nyo. Cute to. Ayan siya. Ayan. Ayan. Crop top siya na may hood. Ganyan siya. Crop top. With hood. Yan. Diba? Tapos ito naman yung partner niyang short. Yan. Medyo di nga lang siya kakapalan yung tela niya. Pero okay na rin. Yan. Suotin ko to para makita nyo. Okay. Mag-unbox muna ako ngayon. Bumili ako 2. So, ano to? Isang klase. Yung isa is black. Tapos ito naman red. Piling ko kasi yung red cute sa akin. Kaya, pinili ko yung red. So, ayan. Pero parang, malambot naman yung tela. Hindi nga lang siya ganun kakapalan. Yan. So cute. Super cute. Smiley face. Yan siya. Yan. Crop top with hood. Yan. So, gagamitin ko ito pag umuwi ako sa summer. Yan. Tapos, short. Short. Yan. Diba, lisuotin ko yun maya-maya. Okay. So, ito naman isa. Let's unboxing! So, yan. Tararam, taran! Reveal! Saan ito? Alam ko na kung ano ito. Awala ko na. Teren! Swimsuit! Swimsuit ko. Yan. Kasi nga, pag-uwi ko, magbe-beach kami. Magbe-beach. Joke. Magbe-beach kami. So, ayan. Bumili ako ng swimsuit. Pero hindi siya yung panty and bra or tiba ko ba. Short siya, tapos bra. Pero hindi masyadong reveal. Kasi, huwag tayo masyadong mag-reveal ng ating mga... So, ayan. Yan. Ganyan lang siya. Pero, guys, wala siyang kikitang iyong utong. Wala siyang Pero guys, wala siyang padding. Pag malaking utong mo, kitang-kita. Hindi naman kitang-kita. Apay, kitang makikita talaga. So, ayan. So, lagyan mo na sigurong padding. Tapos, or, magbara ka na lang ng or magbara ka na lang ng strapless. Yeah. So, ayan. May black. Meron din panty. Ayun. Bra and short. Tapos, meron din. Yan. Meron din. Ito. Yellow. Feeling ko kasi ganda-ganda ng yellow. Maganda. Maano lang sa mata. Friendly sa mata. Bumili ako ng yellow. Yan. Para namin pag mag-swimming ako, hindi lang isang swimsuit kasi nag-off ko, diba? Para meron namang palitan. Kaya bumili lang ako ng 5 palitan namin. Palitan. Diba? So, ayan. I have a white. And then, bra. Itatry ko siya. Pag mag-swimming na siguro ako. Sa summer. Nakikita ko na rin sa inyo pag mag-swimming na ako. Panoorin nyo na lang yung mga i-upload ko pag mag-swimming na kami. It's red. Here. Red. Pero in fairness, malambot naman yung tela niya. Malambot naman. Malambot siya. And at the same time, manipis din.
Pero sige lang, okay lang yan. No worries. Sa price naman yung tig 100 plus. Yan. Okay. So, this one. Unbox this. And we were going to unbox this one. So, oh, alam ko na kung ano ito. Sa kapatid kong aking pinapaaral, nag-request siya ng mga t-shirt niya kasi nga daw ate, sabi niya, wala na daw siyang damit. Kawawa naman yung batang yun. So, ayan, binilhan ko siya. Medium yung size. Matangkad kasi siya. And, may kapayatan siya. Tapos matangkad. Pero sabi niya, kasya naman daw sa kanyang medium. So, medium pinili ko. So, ayan, binilhan ko siya. Para, meron naman siyang gagamitin sa school. Diba? Dakilang ate. So, ayan. Para sa kanya. Iba-iba nga lang yung design. Pinili ko pa. Ako na-request niya, dalawa lang. Pero kasi, tig 99 lang to. 199. So, binilhan ko na lang siya ng dalawa pa. Para meron siyang palitan. School. Hindi niya kasi black. Color. Pa nga niya pink eh. Pink. Ayoko ng pink para sa kanya. Kaya binila ko na lang siya ng black. Iba lang yung design. Yan. Yung mga design niya. Lahat nga lang black. So, I think magugustuhan niya to. Yeah. Surprise! Surprise, Manuel! So, ito naman. Sa okay. Tara! Surprise! Ano ito? Oh! Ito yung sinasabi ko kay mama na bibigyan ko siya. Maganda kasi ito pag nakaano ka. Pag nakapantalon ka. Tapos, ito, suotin mo. Tapos itatakin mo na lang. Yeah. Medyo magaspang yung tela niya. Yeah, magaspang. Pero, in fairness naman. Nagustuhan ko kasi yung design niya. Kasi nga, maganda to sa pantalon eh. Yan. Tapos tatakin mo na lang. Bumili ako ng yellow, white, brown, blue, and then green. So far, complete naman yung order ko. 5 to kasi bibigay ko kay mama ko. Yan. Kay mama ko. Ayan, di ba? Maganda yung magaspang yung tela, pero maganda naman. Yeah. Yan. Medyo gusot nga lang, pa-planchahin na lang pag gagamitin na. Pero gusto ko tong blue, oh. Tingnan mo. Ganda niya tingnan. Royal blue at the same time may flower. Suotin ko to. May, panoorin yung sunod kong vlog. Sinusuot ko yung mga damit na aking pinabili. Brown. Gusto ko rin tong brown. Actually, maganda to siya. Maganda to sa pantalon at the same time short. Short na hindi fit yung maluwang lang na short. Tapos tatakinan mo na lang. Tapos white. Tapos ito naman white. Kasi taglas ako dito sa white na to. So, ayan. Pero feeling ko kasi masikip to kay mama. Mangyayari sa akin na lang to lahat. Ito, ang ganda ng white, oh. Grabe, oh. Ang ganda ng white. Bagay ito sa pantalon na dark blue. Yeah. White. Pwede yung panggala. Tapos, last itong green.
green. So, ayan. Diba cute? Maganda to sa short. Yeah. Okay. Last. Tararan, tararan, tararan. Buksan natin. So, ayan. Ooh! Wala niyo kung ano to. Tawas! Ginagamit ko kasi to sa Calico. So, ayan. 1/2 kilo to lahat. So, ilang mo na mapalangga. Thank you for watching. Okay.